Ngayong araw ay samahan niyo ako mag-adjust ng valve clearance ng aking motor kasi nga malagitik na at kailangan na talagang i-adjust. At sa ating gagawin ngayon ay kailangan natin ng proper tools upang magawa natin yung ating trabaho ng mabuti. Ang mga tools na kakailanganin natin ay syempre isang filler gauge, tool para sa ating tapit at isang 10mm na wrench. Pag nagdi-DIY ka ay require talaga ng proper tools para makuha natin yung appropriate na sukat ng ating valve clearance. Ang unang step ay dapat ikutin natin ang flywheel pa counterclockwise para makuha natin ang timing at maset natin ang piston sa TDC. Pero paalala lang na minsan kahit naka-TDC na ang piston at naka-timing na lahat ay dapat kapain muna natin ang tapit kung ito ay gumagalaw ba. Kasi pag walang movement ng tapit, ibig sabihin naka-TDC nga ang piston pero wala sa compression stroke. Well, pwede ka lang mag-adjust ng clearance pag ito ay naka-TDC na nasa compression stroke. So, paano ba malalaman na ito ay nasa compression stroke? Pag timing na lahat at pag kinapa mo ang mga tapit at ito ay gumagalaw, ibig sabihin pwede ka nang mag-adjust ng clearance kasi ito ay naka-TDC na nasa compression stroke. Bago mo pala ikutin ang flywheel ay dapat tatanggal na ang spark plug para di ka mahirapan sa pag-ikot nito. Ang pangalawang step ay ang pag-adjust ng ating valve clearance. Every bike manufacturer ay may recommended na clearance sa ating intake at exhaust valve. Pero kung wala kayong makita ay may universal naman na adjustment na 0.08 sa intake at 0.10 naman sa exhaust. So, let's say for example, if napili nyo ng 0.07, dapat yung sa exhaust nyo is nasa 0.09, hindi 0.08. So, sa part ko, ang napili kong sukat para sa intake ay 0.06. So, sa exhaust ay dapat 0.08. So, wag nyong gawing 0.0 ang valve clearance kasi nga tahimik yung makina nyo, yung motor nyo, pero wala naman itong power kasi nga early nag-open yung mga valve. So, wag nyo yung gawin. Ang pangatlo at panghuling step ay ang pagkatapos ninyong i-adjust yung mga valve clearance, ikutin nyo muna yung flywheel uli at isit nyo uli ang piston sa TTC na nasa compression stroke at i-measure nyo ulit ninyo yung mga valve clearances kung same lang ba sa kung ano yung naset ninyo. So, ginagawa ito upang i-double check ang mga valve clearance para hindi na kayo pabalik-balik. At bago nyo ibalik ang lahat, linisin nyo muna ang spark plug. At ayan na nga guys, kinabi tayo kasi nga first time natin tong ginawa. Hindi naman tayo mekaniko, pero naging successful naman yung ginawa natin. So pakinggan nyo yung andal ng ating motor after sa valve clearance. So ayan guys, after yung ating valve clearance ay tahimik na yung andal ng ating makina. So if you learned something from this video, baka pwedeng pa-like at pa-subscribe na rin so that you will be updated sa susunod kong upload. And with that being said, see you sa susunod kong video.